Yo! Welcome back mga kachika and welcome back to my channel. Today, dumating na yung order ko from Lazada, which is ito, Booyah! Yan siya, fragile. Isa siyang floodlight, 100 watts na floodlight. And samahan nyo ako guys sa pag-unbox nito and pag-testing and pag-install and pag-testing hanggang sa gabi para makita natin kung maliwanag siya. So, wag na natin patagalin kasi ang init guys. So yan, baliktad siya. Ang price value niya is 994 pesos kasi meron akong nakuha ko ng voucher, pero ang talagang price niya is 999 dahil may sale. Ngayon nasa 1,000 plus ata, ewan ko, hindi ko lang sure, pero yan, dahil nga dyan i-unbox na natin siya guys, and then pag na-test na natin we will give our final verdict. Thank you nga pala kay seller kasi dumating siya ng maaga, parang 1 day lang or 2 days lang, dumating na sa akin ang package and naka-bubble wrap siya. Yan, puputukan pa siya guys. Okay naman, at thank you kay kuyang nag-deliver kasi sana all in one piece. Hindi ko pa alam, nagte-thank you na ako. So open it up natin guys. Let's open it up just like that. Ay guys, heavy duty handy dandy cutter kasi nawawala ang aking handy dandy cutter. Baka nakita nyo guys, pakisabi sa akin, pakileave sa comments sa ating comment section. So yun, hinahanap ko pa si handy dandy cutter. For the meantime, si heavy duty handy dandy cutter ang gagamitin natin. Check. Solar ano to guys, solar powered. So alam mo na, mahilig ako ngayon sa mga solar kasi medyo dahil sa pandemic wala tayong pambili, medyo mas magandang magtipid-tipid, diba? Practical lang guys, kailangan maging practical tayo ngayon kasi mahirap na ang buhay. Well packed guys, thumbs up kay seller kasi maayos naman na nakapack ang ating item. Dalawang ano siya guys, dalawang item siya na nakapack kasi yung isa is the light itself, yung floodlight itself, tapos yung isa yung kanyang solar panel na mag-charge dun sa ating ilaw. So, yan. Let's take it out of the bubble wrap. Ayan siya guys. 100 watts tong order ko eh. Sana 100 watts. Ayan. Solar floodlight with remote. Set aside muna natin. And check natin tong isa naman, which is itong kanyang empty. Oh, medyo nadaganan ng ating solar panel guys. Sana hindi basag. Ayan. So set aside din natin muna. And eto na ang kanyang bubble wrap. Ayan. Go bubble there somewhere. Okay, now ito muna tayo syempre. Okay, solar panel, check natin kung okay ba siya. Oops. Yan guys, lalaman. And then may kasama siyang yan. Okay, no damages, naka-bubble wrap pa rin. As you can see, naka-bubble wrap ang ating solar panel with bracket. Sana nandun yung screws.
sa box ng ating lights. So, ito namang lights. The solar floodlight. Check natin. Oh, naka-bubble wrap din. It's cool. With batteries. Cool. Dahan-dahan. It's empty, guys. You can see it's empty. It's like that. And then, ang included sa box, wala siyang manual, pero may kasama siyang batteries and some sort of screws, expansion bolt. Expansion bolt ang kasama niya. Ayan ang remotes. Oh, what the hell? Medyo generic na remotes. Yan. Generic siya. Auto, 3 hours, 5 hours, 8 hours. Full brightness, low brightness, off and on. What else do we have? At kailangan natin si heavy duty handy dandy cutter para buksan ang kanyang bubble wrap to unwrap this bad boy. Oh God. Ayun, may manual siya nasa loob. So you gotta be careful para yun. Cool. Kasi merong yun. Yan guys, cool. 100 watts as it says here. Solar light, 100 watts, IP67. Cool. Set aside natin siya guys kasi baka bumagsak siya at mabasag. Test lang natin kung siya ay gumagana. And what is in the package? Manual. Kailangan natin yan. So if you have the time, try to read it as much as you can para hindi kayo mahirapan. Okay, so yun nga guys, remote, batteries included guys. So pati yung screws niya, dito naman. So install ko na lang siya a little bit later. Tapos to try out natin siya mamayang gabi para makita natin kung siya ay gumagana. Pasaway si battery, ayaw magpabukas. So we'll use our heavy duty handy dandy cutter. Yan. And we'll put on the battery for this remote. Ang init guys, grabe. Init na ako. Sana it's working. Because if it ain't, oh God. Let's check it out. Whoa! It works. Yeah. Come here, you little bad boy. Come here because I want to check you out. So, yan guys. With the remote, we're gonna turn this on. Siyempre, kailangan makaharap sa kanya. Boom! It is bright. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Tignan natin kung hihina yung kanyang ilaw pag dinim. I guess. Sagad na ba yan? Sagad na siguro. 2 settings lang. Ganun lang. Maybe pag naka-charge na. Just turn it off. Yan. So, ayun. Walang problema. Gumagana siya, guys. So, yung solar panel na lang, i-try ko rin kung gumagana. So, I'll leave the link down in the description below para kung saan ko na-purchase yung ating solar floodlight. Init. Isbawis na ako. So, yun. I-install ko na lang siya and then i-try out natin mamayang gabi para makita ko kung gaano siya kaliwanag. So,
stick around guys, and wait lang tayo kasi malapit na rin naman, sandali na lang. So ayan guys, nandito ako ngayon sa labas at tinitingnan ko kung gumagana ang ating solar panel. And ayun, as you can see, merong green LED doon na nagbi-blink. So ibig sabihin niyan, nagche-charge. So working guys. So working naman ang ating panel. Oh. Ayan. At baka dito ko siya iyan eh. Baka dyan ko siya sa middle part somewhere dyan. Or hanapan ko pa siya ng pwesto kung saan ko siya i-install. So later guys, try out natin yung ilaw kung malakas ba o maganda ba, para may idea tayo pare-pareho. Kasi first time ko mag-purchase nito and first time ako mag-i-install nito sa bahay. So later guys, balik tayo pagka na-install ko na. So ayan guys, natapos ko na siyang i-install. Diyan ko siya in-install sa taas. Ngayon ayun yung solar ko, nando sa bubong ko rin linagay para sa pool sa araw. Tapos ayun yung floodlight natin. Ang dumi ng pool, ang daming bulaklak na bumagsak galing sa puno sa kabila. Linisin ko. So ayan guys, anong oras na ba? Time check, it's 5 in the afternoon. So antayin ko na lang magdilim and then i-try na natin yan para makita natin kung maliwanag, para maganda-ganda ilaw. Meron naman ako ilaw dun mga solar din, kaya lang maliliit at saka motion detected lang siya, motion sensor, motion detected. Dang. And 20 seconds lang, then namamatay na ulit siya. So kumuha ko nito para constant yung lighting niya, and titingnan na lang natin mamaya kung maliwanag ba siya. So later guys, checkin natin. Tung! So welcome back guys, ayan na nga at gabi na. So ayan yung mga ilaw ko na motion detected, kahit ano siya, yan, para kapag lumapit ka dyan, yan, lumakad ka, yun, nag-iilawan sila. But that's good for only 20 seconds. 20 seconds lang yan, tapos mamatay na siya. Kaya gusto ko yung constant na nakailaw, and hindi niya covered yung buong lugar eh. So konti lang yung nako-cover niya. Yan. So guys, yan madilim na. So i-turn on na natin yung floodlight na in-install ko sa taas. Boom! Let there be light. Yan. Yan yung medyo mas dim. Dalawang setting lang siya guys eh. Medyo mahinang ilaw at saka isang malakas na ilaw na ang sabi nga is 100 watts nga daw ito. So malakas naman siya guys. Na ilaw niya naman yung lugar na to. Ayan. So yan ang remote. Etong auto, kung gusto nyo na pag dumilim na saka siya mag on, i-auto nyo. Ito 3 hours siyang naka-on, 5 hours siyang naka-on, 8 hours siyang naka-on. And ito yung pampalakas, pampahina nga ng ilaw. Yan, yung dalawa sa baba. And then ito ang off and on. So ito pag inon nyo, on lang siya kahit umaga, yun nyo, o bubukas yan. So ayun, lakasan pa natin ng konti ilaw guys. Yon. So lumiwanag pa siya ng bahagya. So malakas siya guys. Ayan. As you can see. Jining! Ang lakas niya guys. So sulit ang ating binayaran kay seller. Thank you very much kay seller. So hindi na ako magbubukas ng daylight na ilaw dito. So tipid sa kuryente.
mas maganda. Dahil sa panahon ngayon pandemic, kailangan magtipid-tipid, diba guys? So ayan mga kachika, pasok na tayo sa loob and let's give our final verdict. Let's go! So, ayun na nga guys. Nakita nyo naman, napakaliwanag ng ating solar powered floodlight. Eto siya. At na-install ko na siya kanina. And na-testing na rin natin. And by the way guys, kasama ko ngayon si Ting Baby Chica. Gusto niyang sumama sa aking vlog for BESTWAY. So, yan. Final verdict, 2 thumbs up kay seller. Very good seller. And thank you kay Lazada. At thank you din kay Kuyang nag-deliver dahil all-in-one piece ang ating item. And nakita nyo nga yung lugar ko na yung dating ganito kadilim, ping, naging ping, ganito kaliwanag. O, di ba? Panalo. So, yan. Kung nagtitipid kayo sa kuryente, guys, bili na kayo ng solar powered floodlight. Malaki matitipid nyo sa kuryente niyan, lalo na paggabi. So, yan. That's it for our unboxing for this day. And this is the end of my video. Pero hindi pa ito ang end ng aking vlogs. Marami pa tayong pagsasamahan. So don't forget guys to click that subscribe button para every time na mag-upload ako ng videos, ma-update kayo. And hopefully makatulong yung mga videos ko sa inyo. And don't forget to check out my other videos. Panoorin nyo sila, baka makatulong din sa inyo. Yan. So, thank you very much for watching. See you again soon, guys.